Nakahanap na ng katapat ang Boston Celtics, lupit ng duelo ng dalawang superstar parang prime Larry Bird at Vintage Melo. May panibagong milestone sa postseason si Jason Tatum nang hinayang nga lang sa nangyari si Jalen Brunson. Is-semis Game 1 sa pagitan ng Boston Celtics at ng New York Knicks. First time since 2012 muling nagkaharap sa postseason ang dalawang malaking prangkisa sa NBA. Well, first quarter galing kay Josh Hart ang first 2 basket ng visiting team. Tip shot, pinag-stumble pa ang depensa ni Porzingis sa ilalim. Sa Boston, galing naman kay Derek White ang first 5 points ng home team. Jalen Brunson first basket, pasok ang driving floater kontra kay Holiday. After nyan, eto na turnover ni White ang bola pero agad na bumawi at binutata mga bro ang layup ni Bridges. Problema nga lang ng New York, maagang na foul trouble si Josh Hart with 2 fouls. Na turnover pa ang bola sa play na to. Akala ni Towns tinira niya na ang bola, yun pala pasa para sa kanya. Parehas di nagkaintindihan, nakapukol pa ng 3 after nyan si Jason Tatum. Well, bukod kay Hart, meron na ding 2 fouls sa first quarter si Towns kaya under 7 minutes pa lang inilabas agad ang big man. In control pa sa laban ng Celtics, Jason Tatum pa din sa opensa, gandang outlet pass ni Brown, home run dunk para kay JT. Timeout dyan ng Knicks, pero after timeout Tatum mainit pa din, 3 ulit para sa Celtics superstar, though nakabawi ng dalawang sunod ng New York mula naman kay OG Anunoby at Miles McBride. But again, Tatum with another basket. 13 straight points na yan para kay JT at sa points din na yan mga bro, nalampasan niya na sa all-time Celtics points leader in postseason si Paul Pierce. Pero mas efficient ang shooting ng New York, shooting 47% sa field kumpara sa 30% lang ng Boston. Eto, Luke Cornett, insane putback poster dunk kay Bridges. Kumana sa dulo mga bro ang newly crowned 6th man of the year na si Peyton Pritchard, 5 points. Natapos pa ang first quarter sa napakagandang block ni Cornett kay OG Anunoby, in your face block ng big man. 28-27, lamang pa din ang Boston. Second quarter, gandang simula na sana mga bro para kay Towns, back-to-back basket to start the quarter. Yun nga lang, muling nakabingwit ng foul ang big man. Kaya naman agad na inilabas si Towns. After nyan, Jalen Brunson crosses over the defense of Drew Holiday. Foul pa ang player dyan ng Boston, pero yun nga lang, lamang pa din ang Celtics. Double digit scoring na sa bench ng home team. Etong si Peyton Pritchard, pasundot-sundot naman sa opensa. Etong si Holiday, Jaylen Brown, back-to-back basket kaya palabo na ang lead ng Celtics. Under 5 minutes, gumamit pa ng Haka Robinson ng Celtics. Alam nilang mahina sa free throws ang backup center ng Knicks. Isa lang ang pumasok sa 4 na free throws kaya inilabas siya at pumalit sa kanya si Precious Achiuwa. Pero look at this hustle ni Josh Hart. 2 offensive rebounds sa play na to na nauwi pa sa wing 3-pointer ni Jalen Brunson. Kaso under 3 minutes sa foul na to ni Brunson, may 3 fouls na din mga bro si JB. Puro foul ang key players ng New York last 2 minutes dahil sa 8-0 run ng Boston, mas namaga pa sa 16 points ang biggest lead ng Celtics. 6 doon ay galing kay Jaylen Brown, 13 points sa second quarter. 61-45 halftime. Third quarter, due to illness mga bro, hindi na makakabalik pa sa game si Kristaps Porzingis. Pinalitan siya ni Horford pero no problem na dahil in control pa din sa laban ng Boston. Nagpaulan na ng 3 ang home team. Frustrated na din si Karl Anthony Towns sa depensa ng Celtics. Napituan pa ng offensive foul sa play na to. Pinakain ba naman ng braso si Holiday after nyan? Lobo na din sa 20 ang lamang ng Celtics. Butata pa ang inabot ni Towns kay Derek White na nauwi sa home run dunk ni Al Horford. Well, 0 out of 4 ang start ni Towns sa third quarter with 2 turnovers pero buti na lang mainit ang outside shooting ni OG Anunoby, 2 straight threes. Nakakahinga kahit papano ang New York matapos ang 9-0 run. Kaso Jason Tatum naman pinutol ang momentum na yan ng Knicks na kumana din ng back-to-back 3-pointer. Pinatalsik pa ang depensa ni Jalen Brunson pero walang pitong foul dyan ang referee. Yun nga lang, eto na naman ang run ng New York. Takeover na si Jalen Brunson na ibaba ulit nila sa single digit ang lamang ng Boston. Nalagasan pa ng player mga bro ang Celtics. Injured ang right ankle ni Sam Hauser. Na-foul niya pa si OG Anunoby sa 3. Buti na lang natapos ang third quarter, pahabol din ng 3 ang veteran na si Al Horford, 84-75 heading into the fourth quarter. Fourth quarter, tuloy pa din ang run mga bro ng Knicks. 8-0 run to start the final quarter. Still hot shooting mula kay OG Anunoby. Nakakalimang 3 na. Naitablan pa niya ang laban under 7 minutes. Still,
plus dunk sa fast break. Pero napatimeout nga lang ang Knicks after ng block na to ni Horford kay Towns na nawi sa tres ni Drew Holiday. Pero after timeout mga bro, agad na sumagot ng tres si Jalen Brunson. Take over na mga bro ang superstar ng New York, another 3-pointer under 4 minutes para maibigay sa New York mga bro ang kanilang first lead. Pero di pa tapos dyan si Brunson mga bro, isa pang tres para maibigay sa Knicks ang 6-point lead, 97-91. Pero yun nga lang mga bro, napituhan ng turnover sa play na to si Jalen Brunson, kumana ng 7-2 nating run ng Boston para maibalik naman sa kanilang lead, 98-97. After ng basket na yan ni White mga bro, muling nag-commit ng turnover si Jalen Brunson. Pero OG Anunoby with a clutch 3-pointer, pero yun nga lang agad na naitablayan ni Drew Holiday. Last 30 seconds may pag-asa ang Boston maipanalong laban kaso mintes ang tira ni Jason Tatum, balik pa ang bola sa New York. Pero yun nga lang mga bro, mintes din ang tira ni Jalen Brunson sa uli, nauwi pa sa overtime ang laban. Well, overtime mga bro, Jalen Brown turnover steal ni Bridges, nauwi yan sa end one dunk ni OG Anunoby 103-100. Nasundan pa yan mga bro ng 3-pointer ni Mikal Bridges. Sa uli, panalo pa din sa game 1 ang New York Knicks. What a comeback!